budget meal. 1 cup of rice, ang mga vegetables dyan, and ayan, chicken yan. Oo, teriyaki chicken. Yan. Ayan po ang budget meal na sinasabi ko. Ayan po siya. 1 cup of rice, and then vegetables on the side, and then teriyaki chicken on the side too. Yes, that's called budget meal right there. Okay, that's what you call it. This is what I'm gonna eat. Budget meal. Ayan, yung mga yan. 1 cup of rice and vegetables on the side, and the teriyaki chicken on the side too. Yan. Ito po ang gagawin natin. Filipino avocado shake ang tawag dyan. Okay? Ayan po. Ayan po yung ingredients nila. Ayan po yung avocado. Yung kailangan mo ng 4 na avocado. 4 avocados. Okay? Kailangan mong maraming avocado, guys. Okay? Ayan po ang ingredients nila. Ayan. Ayan po ang gagawin kong healthy drinks. Ayan po siya. Filipino avocado shake ang tawag dyan. Okay. Filipino tayo. Ayan ang susunod natin. Ang ingredients nila dyan.